Good day everyone! Sa video na to, i-discuss natin ang ilan sa mga timer na ginagamit namin dito sa barko. Ito ang halimbawa ng timer na makikita sa aming electrical panel ng boiler. Ito ay time delay auxiliary contact. Meron itong off delay and on delay. Ito naman ang timer na naka-install sa aming HT water cooling pump motor. Halos pares lang din ito sa timer na naka-install sa aming main engine lube oil circulating pump. Ito rin yung timer na ginagamit namin sa Y-delta connection sa aming motor control. Ito ang ilan sa mga timer na ginagamit namin dito sa barko. Ang timer nito ay isang uri ng timer na pwedeng supplyan ng 12 volts at 24 volts DC at pwede rin supplyan ng 12 volts up to 440 volts na AC. Ito ay merong 8 terminal kung saan makikita natin na ang terminal number 2 at number 7 ang pinaka-terminal ng main supply. Meron itong dalawang set ng contact kung saan makikita natin na ang terminal number 8 ay normally closed sa terminal number 5 at normally open naman sa terminal number 6. Samantala sa kabila naman, ang common ay ang terminal number 1 at normally closed ang terminal number 4 at normally open naman ang terminal number 3. Dito naman ang kanyang dial range kung saan makikita natin kung ano yung setting na maaari natin iset sa kanya. Makikita natin na ito ay from 0 up to 10 seconds lamang. Ibig sabihin, once na masupplyan natin ng power ang timer na to, ang kanyang contact ay magchi-change ng state once na ma-reach na ang setting na 0 up to 10 seconds. Depende kung ilang seconds ang iseset natin. Kakailanganin din natin ng base kung saan ito ay separate na in-order. Dito tayo maglalagay ng kanyang wiring. Meron na itong terminal number kung saan ito yung ating gagawing basehan sa ating pag-wiring. Para maiwasan na maikabit ito ng baligtad, meron itong groove o guide na nasa gitna na compatible sa pinaka-terminal base. Ito naman ang timer na ginamit ko sa automatic controller para sa aming air conditioning unit. Pwede itong supplyan ng power na 24 volts up to 240 volts AC or DC. Dito sa A1 at A2 ang pinaka main terminal ng power supply. At meron itong isang set ng contact. Ang common ay ang terminal 15 at normally closed ang terminal 16 at ang normally open ang terminal 18. Sa timer na ito ay marami tayong maaaring gawin na setting kumpara sa nauna natin na-discuss na timer. Meron itong dalawang setting screw. Sa unang setting screw ay makikita ay setting na 1 seconds. Ten seconds, 1 minute, 10 minutes, 1 hour, 10 hours, 1 day, at 10 days. Sa pangalawang setting screw naman, makikita natin ang 0.5, 2.5,
7.5 at 10. Ang isa sa mga setting na ginawa ko sa timer sa aking ginawang automatic controller sa aming air conditioning unit, ang unang dial screw ay nilagay ko sa 10 minutes. At ang pangalawa namang dial screw ay nilagay ko sa 10. Ang setting nito ay 10 minute setting. At ito naman ang setting ng isa pang timer. Ang unang dial screw ay sinet ko sa 10 hours. At ang pangalawang dial screw ay nilagay ko naman sa 2.5. Ang setting nito ay approximately 2.5 hours or 150 minutes. Kung gusto mo naman setting na 12 hours, ilagay mo ang unang dial screw sa 1 day at ang pangalawang dial screw sa 5. Ang setting nito ay 12 hours setting. Kung gusto mo naman ay 60 minute setting or 1 hour, iset mo ang unang dial screw sa 1 hour at iset mo naman ang pangalawang dial screw sa 10. Ang unang dial screw ay ang setting time na gusto mo. Ang pangalawang screw naman ay ang percentage sa time na sinet mo. For example, ang time setting mo ay 1 hour at ang nilagay mo sa percentage setting mo ay 7.5. Ang time setting nito ay 45 minutes. Dahil ang 75% ng 1 hour o ng 60 minutes ay 45 minutes. Another example is nag-set ka ng 1 day or 24 hours at ang percentage setting mo is 2.5. Ang time setting nito ay 6 hours dahil ang 25% ng 24 hours ay 6 hours. At kung ang setting mo naman ay 1 second at nilagay mo ang percentage sa 7.5 seconds, ang time setting nito ay 0.75 seconds or wala pang isang segundo. Ito naman ang dalawang klase ng time delay auxiliary contact. Ang isa ay on delay at ang isa naman ay off delay. Ngayon, tignan muna natin itong on delay. Meron siyang dalawang set ng auxiliary contact, ang normally open at ang normally close. Ito ay isang auxiliary contact na kinakabit sa isang magnetic contactor kung saan kailangan sila ay magkapareho ng brand or compatible. Ang moving parts na color blue ay ina-attach sa magnetic contactor upang ito ay sumama once na ang contactor ay ma-activate. Ito ay ni-slide lang sa taas na part ng contactor hanggang sa ito ay mag-lock. Ito naman ang off delay, halos physically na magkapareha sila ng on delay. Ngayon naman, titignan natin kung paano ba gumagana ang auxiliary contact na off delay.
gagamit ako ng tester upang makita ko ang mangyayari dito sa kanyang auxiliary contact. Kinunik ko ang test probe ng tester sa auxiliary contact normally closed. Ngayon naman, ikakabit ko ito sa magnetic contactor. Makikita sa tester na ang reading ay 0.2 ohms dahil ito ay nakakonekta sa normally closed contact. Ngayon ay i-activate natin manually ang magnetic contactor para makita natin kung ano mangyayari sa kanyang auxiliary contact. Makikita na mayroong delay na 3 seconds bago bumalik ang auxiliary contact sa kanyang original state na normally closed. Pwedeng baguhin ang off delay setting up to 30 seconds. Ngayon, gagawin natin itong 10 seconds off delay. Once na ma-energize ang contactor, ang contact nito ay mag-change ng state from normally closed to open. Once na ma-de-energize ang contactor, magkakaroon to ng delay sa pagbalik sa kanyang original state contact. Kaya ito tinawag na off delay once na ma-de-energize ang contactor. Doon nagkakaroon ng delay depende sa time setting. Ngayon naman, itest naman natin ang auxiliary contact on delay. Ikukunik ko ang test probe sa normally closed ng auxiliary contact on delay. Ang color blue sa gilid ay maaaring i-press para sa manual activation ng contactor. Ito ay meron 3 seconds on delay setting. Dito naman makikita natin na once na ma-activate ang magnetic contactor, meron itong 3 seconds delay upang mag-change ng state ang auxiliary contact from normally closed to normally open. Gagawin ko naman setting ay 10 seconds. Ito ay maaari din i-set up to 30 seconds on delay. Kaya ito tinawag na on delay dahil once na ma-activate ang magnetic contactor, meron itong delay bago mag-change ng state ang kanyang auxiliary contact. Depende sa time setting. From normally closed to normally open. Hanggang dito na lang, sana meron kayo natutunan sa video na to. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga video na aking i-upload. Paki-like na din at pwede mong i-share. Maraming salamat. Keep safe everyone.